Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Simon. Taong 1940, sa bayan ng Ginto, Masbate. Itong mga panahong ito, marami ang umusbong na mga antingero na may mga katangi-tanging abilidad. Kalat sila sa kabuuan ng isla at ang puno ng kanilang kapisanan ay namamalagi sa bayan ng Ginto. Hindi ko nababanggitin ang eksaktong lugar. Alam naman na ito ng karamihan. Maraming kwentong umuugong sa lugar na yon, kagaya ng pagiging syudad yon ng mga engkanto, tahanan ng mga mutya, at pahingahan ng mga diwata. Sa mga taong nagtatanga ng ikatlong mata, hindi imposibleng masilayan ang mga ganoong bagay. Marami na nito nakapagpatunay, kabilang na ang pamilyang pinagmula ni Simon. Lumaki sa pangangalaga ng kanyang amang commander ng mga rebelde itong si Simon. Sa edad niyang 1 taon, sa bundok na siya noon namamalagi. Lingguhan ng kanilang pagbaba sa baryo, kung saan yung kanyang ina naman ang sumusundo sa kanya. Hindi basta-bastang nakakapasok sa lugar na yan dahil sa marami ang pasikot-sikot. May mga tao ring nagbabantay sa daan papasok dito, kaya bago pa man yun mapasok ng mga sundalo, nakapaghanda na ang kanilang kalaban. Likas ding mautak ang tatay niya, kaya kahit anong operasyon ang makasalubong nito, hindi yun nahuhuli. Sa puwersa ng mga militar, meron itong bakal na puso, pero sa panig ng mga mahihirap, may puso itong kasing lambot ng bulak. Noong mga panahong yun kasi, hindi pa talamak ang negosyo sa panig ng mga rebelde. Lumalaban sila hindi para sa kanilang sariling kapakanan, bagkus ay sa kapakanan mismo ng mga taong hangad nilang protektahan. Ang kaso lang, habang lumilipas ang panahon kasabay ng pag-unlad ng mundo, dahan-dahan nang nawawala ang ganoong paniniwala. Hindi man sa pagmamayabang pero kabilang ang ama ni Simon sa mga rebeldeng gano'n ang ipinaglalaban. Dahil sa pagiging matunog ng pangalan nito, marami sa mga negosyante ang nagkaroon ng galit. Hindi nga niya sukat akalain noong may makakatalo sa kanyang ama, pero pagtungtong niya sa edad na 20 anyos, nabalitaan niyang namatay yun sa labanan. 3 tama ng bala sa ulo at 8 sa dibdib ang tumapos sa buhay nito. Kaya ganoon ang nangyari sa kanyang ama ay dahil sa sinubukan nitong protektahan ang pamilya ng mga namumundok na naligaw kung saan aktoring nagsasagawa ng operasyon, ang mga sundalo. Nang mamatay ang tatay niya, agad na nabuwag ang samahang itinayo nito sa loob ng 2.5 dekada. Mahirap man yun para sa kanila pero kinakailangan nilang tanggapin na ang lahat ng bagay ay may katapusan. Sa paglipas pa ng mga buwan na taon, natahimik ang kanilang lugar kasabay ng panunumbalik ng kapangyarihan ng mga taong kumakamkam ng mga lupang pinaglalagakan ng bulto-bultong ginto. Noon pa man kasi, pagmimina na talaga ang naging pangkabuhayan sa lugar. Marami na sa taga roon ang nabigyan ng biyaya, kaya yung iba umaasang ganun din ang mapapala nila. Pero alam nyo ba, karamihan sa mga minero noon, nagtatanga ng mutya sa katawan. Madalas nila itong ginagamit pang proteksyon, pero may mga pagkakataon ding nagagamit nila ito upang maipagtanggol ang kanilang mga sarili. Halos, naging likas na nga sa kanila ang pagtatanga ng lihim na karunungan dahil sa puwersa ng kaliwang bumibisita sa kanilang lugar 1 beses kada 5 buwan. Walang makapagsasabi kung ano ang dahilan ng mga ito. Pero ayon kay Simon, nahuhumaling ang mga nilalang na yon sa mga gintong nakabaon sa kanilang lugar. May kutob din siyang hangad nitong kamkami ng mga nilalang
upang magkaroon sila ng dagdag kapangyarihan para mamuno. Mabuti na lang, hindi ito pinahihintulutan ng mga antingero, kaya ang tanging paraan lamang para mapigilan ito, magkaroon ng labanan sa pagitan ng kanilang mga panig. Sa oras na nararamdaman na nila na papalapit na ang pagdayo ng mga aswang, doon na sila nagkakaisa. Mula sa pantala ng mga engkantong matatagpuan sa isang palayan, matyaga sila roong naghihintay hanggang sa pagdating ng nakatakdang araw. Ayon sa mga matatanda, hindi naging madali ang pakikibaka nila sa mga nilalang na yan, subalit na bago lamang ito nang magtanga na ng karunungan itong si Simon. Sa lahat kasi ng mga kaanib sa samahan, tanging siya lamang ang nagkaroon ng kakaibang mutya. Tinatawag niya itong mata ng arkanghel dahil sa kakayahan itong buksan ng mga nakatagong pantaong damdamin ng mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Dahil sa ganun niyang abilidad, mabilis ang pagtaas ng kanyang estado sa samahan hanggang sa kalaunay siya na rin ang namuno sa mga ito. Kahit bagito pa lang, aminado siyang marami na siyang napahanga. Dahil sa ganoong sitwasyon, mas lalo pang lumawak ang sakop ng kanilang samahan hanggang sa kalaunay umabot na sila sa 100. Pantas pagdating sa pagpapasya itong si Simon, kaya bago siya magdesisyon, 3 araw niya muna itong pinag-iisipan ng mabuti. Masusiri ng kanyang pinapakinggang opinyon mula sa kanyang mga tagapayo upang hindi malagay sa alanganin ang buhay ng kanilang mga kapatid. Kung hindi nyo kasi na itatanong, malalayo sa kanila ang mga miyembro ng kanilang samahan. Sa lahat ng parte ng isla, naninirahan ang mga ito at nagkakaroon lamang sila ng pagkakatipon kapag paparating na ang araw ng pagdating ng mga galyon ng mga aswang. Ayon kay Simon, unang linggo ng Mayo at 2nd linggo ng Oktubre ang nasabing pagtitipon ng kanilang grupo. Sa pamamahay niya mismo ito ginagawa dahil sa kanilang lugar noon, isa lang ang tahanan niya na nakatirik sa medyo liblib na parte na may malawak na bakuran. Marami rin sila doong itinayong kubo para sa mga kapatid nilang nag-abala pang pumunta kahit naninirahan sila sa malalayong lugar. Sa pagsapit naman ng taong ito, naging maigi na ang ginawa nilang paghahanda dahil sa ulat na nagmula sa kanilang kapatid na nakatira sa Samar. Ayon dito, 3 galyon ng mga aswang ang naglilibot sa mga karagatan na siya namang hindi malabong mapadaan sa syudad ng mga engkanto. Nang malaman naman nila Simon ang tungkol dito, agad naman silang nagpakalat ng mensahe sa kanilang mga kapatid na nasa malayo. Alam na kasi nilang hindi malabong mangyari ang tungkol dito, gawa ng sila na mismo ang nakasaksi kung gaano kaliwanag ang syudad ng mga engkanto sa laot tuwing sumasapit ang gabi. Tanaw na tanaw mo rin mula sa malayo ang mga gintong animoy, nagsisilbing ugat ng mga kabundukan na siya namang nagbibigay ng matinding interes sa mga nilalang na naghahangad ng matinding kapangyarihan. Sa loob ng 1 linggong pagpapakalat ng liham, marami na sa mga kapatid ang dumating. Bawat isa sa mga ito dala-dala na ang kanilang gamit, hudyat na handa na sila sa mga labanang magaganap. Pagsilay naman niya sa mga ito, naging mainit naman ang kanyang pagtanggap. Pinatuloy na din niya yon sa mga bakanting kubo, nang sa gayoy maging komportable naman sila sa ilang araw nilang pamamalagi sa lugar niya. Habang naghihintay pa ng iba, walang patid naman ang kanilang bayanihan upang maging magaan ang lahat ng gawain. Bawat isa sa mga antingerong maagang pumunta, masayang tumutulong sa mga kamag-anak niyang naninirahan din sa bahay ng mga magulang niya. Napakasaya nila noong mga oras na yon, na halos akalain ng karamihan
walang paparating na panganib. Ang kaso lang, pagkaraan ng 1 linggo, nang makumpleto na ang kanilang bilang, doon na inilahad ni Simon ang mga dahilan ng kanyang biglaang pagpapatawag. Kahit kasi 1 buwan pa bago bumalik ang galyon ng mga aswang, hindi niya maiwasang maalarma, lalo na't walang kaide-ideya ang mga kapatid niya sa ulat na kanyang natanggap. Kinagabihan noong dumating na ang kanilang mga kasama, agad naman siyang nagsagawa ng pagpupulong sa labas ng pamamahay nila. Mga siga at sululang ang kanilang nagsisilbing liwanag, at sa kabila ng dami ng mga nilalang na umaaligid, hindi na yun naging alalahanin pa para sa kanilang pangkat. Nang mapansin naman noon ni Simon na handa nang makinig ang kanyang mga kasama, marahan naman siyang naglakad patungo sa entabladong ginawa nila. Pagtayo niya roon, binuklat niya ang liham na gawa sa lumang papel na may selyo ng lubid na gawa sa abaka. Dahan-dahan niya itong binuksan at nung makita na niya ang nilalaman, inumpisahan niya na itong basahin. Detalyado at matapat ang kanyang naging pagbasa nang sa gayoy maunawaan ng lubos ng kanyang mga kapatid ang mga bagay na mangyayari sa lugar nila. Pagkalahad naman niya ng tungkol sa mga galyon, hindi naman niya maiwasang mapansin ang tila bang pagkabahala ng iilan. Sa 1 galyon pa lamang kasing bumibisita tuwing 5 buwan ng taon, hindi nila maipagkakaila ang hirap na kanilang pinagdadaanan, maipagtanggol lamang ang lugar na kanilang tinitirhan. Bukod kasi sa hindi yun mga pangkaraniwang aswang, may mga salamangkero din yung mga kasama na siya namang nagpapalakas palalo ng mga kakayahan nila. Purong mga gabunan din ang nakasakay sa mga galyon, kaya kahit anong lakas ng kanilang mga abilidad, hindi nila ito basta-bastang naitataboy. Sa katunayan, inaabot ng 2 gabi ang kanilang pakikipaglaban bago nila ito mapalayas sa kanilang lugar. Humihingi rin sila ng tulong sa mga engkantado upang masigurong hindi sila matatalo sa bawat digmaang kinakaharap nila. Sa pagpapatuloy naman ng pagsasalita niya, napansin naman niyang may mangilan-ngilan sa mga antingerong naninirahan sa malalayong parte ng lupain ang nag-al sa balutan ng kanilang mga gamit. Gustong-gusto sanang banggitin ni Simon ang tungkol sa ginawa ng mga ito, pero bilang respeto, hinayaan lang naman niya itong umalis. Ayon sa kanya, wala namang problema ang umurong, lalo na kung mahina ang pananampalataya. Pagtatapat pa nito, hindi yun kasalanan ng kanyang mga kasama, bagkus ay kasalanan ito ng mga pinagmulan nitong mga maestro. Nang marinig naman ng mga antingerong papaalis ang kanyang sinabi, iisang bagay lang ang naisagot nito sa kanya, at yun ay walang iba kundi ang pagtutol nilang makiisa sa labanan na alam nilang dehado ang kanilang puwersa. Matapos naman itong makapagbigay ng saloobin, binigyan naman niya ito ng sapat na panahon para makaalis sa lugar niya. Kalahating oras pa noon ang dumaan, halos 15 sa 70 antingero ang umalis. Malaking kawalan man yun sa kanilang bilang, nanatili pa rin siyang hindi nagpapatinag. Sa pagtahimik naman ng buong paligid, muli naman niyang ipinagpatuloy ang kanyang mga sinasabi. Hanggat maaari, hindi siya nagpakita ng panghihina dahil alam niyang makakaapekto rin ito sa kaisipan ng kanyang mga kasama. Sa loob ng halos humigit 3 oras nilang pag-uusap, unti-unti na nilang nabuo ang kanilang plano. Upang masiguro ring handa na silang lahat, hindi na niya pinauwi ang kanilang mga kapatid kahit 1 buwan pa ang pagitan ng pagdating ng mga nilalang. Sa halip ang ginawa niya noon, pinanatili yon sa kanyang pamamahay upang magkaroon sila ng sapat na panahon para sa pagsasanay.
Sa pagsapit naman ng sumunod na araw, naging puspusa na ang kanilang paghahanda. Naglagay na rin sila ng bantay sa pantalan ng syudad ng mga engkanto upang masigurong hindi sila masusurpresa sa pagdating ng galyon. Habang patindi ng patindi ang kanilang ginagawa, unti-unti na rin nilang nakakalimutan ang mabilis na pagtakbo ng oras. Pagkaraan pa ng ilang linggo, laking gulat na lamang nila noon nang mapansin nilang isang gabi na lamang pala ang pagitan ng pagdating ng mga aswang. Dahil dito, sa halip na ipagpatuloy pa nila ang kanilang pagsasanay, minabuti naman nilang tumigil na. Ang ginawa nila noon, hasain ang kanilang mga sandata upang madala na nila ito sa palayan kung saan naroon ang kanilang mga kasama. Sa pagsapit naman ng gabi noong mismong araw, tahimik nang nagbabantay ang mga kapatid ni Simon sa pantalan. Habang pinagmamasdan naman nila ang mga ginintuang barkong dumadaong, maigi naman ang kanilang pagsipat sa laot upang makita nila kung may kakaibang sasakyan na paparating. Kadalasan kasi sa mga barko ng mga engkanto, kahit gaano pa man yun kalayo sa laot, likas na rito ang pagkakaroon ng mga nakakabulag na liwanag. Samantalang ang mga galyong sasakyan ng mga gabunan, nagtatago sa anino ng dagat. Kung hindi mo yun gagamitan ng ikatlong mata, hindi mo yun makikita. Pagtatapat pa ni Simona, kaya sa mga ganoong panahon dumadaong ang mga ito, ay dahil sa sumasabay yon sa mga engkanto. Nagbabakasakali kasi ang mga nilalang na baka makapasok sila sa kaharian ng ginto na hindi napapansin ni numan. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pagmamasid, matyaga namang naghintay sa tabi ng mga nagbabantay itong si Simon. Habang wala pang nangyayari noon, gumagawa na rin ng mga pagkain ang iilan sa mga kapatid na siya namang inililibot sa kabuuan ng samahan nilang naghihintay ng ulat. Pagpatak naman ng hating gabi, maliban sa mga gininto ang barko, wala na silang ibang nasilayang kaduda-duda. Ikinatuwa naman yun ni Simon, lalo pat sa isip-isip nito, may karagdagang araw pa sila para sa gagawin nilang paghahanda. Ang kaso lang, pagtungtong ng gabi noong sumunod na araw, 5:00 pa lamang ng hapon, nakasilay na sila ng 3 itim na galyon na may malalaking ibong pumapaikot sa ibabaw ng mga ito. Para magkaroon kayo ng ideya kung gaano yun kalaki, may hahalin tulad yun ni Simon sa malalaking sasakyang pandagat ngayong pangkasalukuyan. Nasa humigit 5 ang palapag nito, kaya maaaring bawat galyon naglalaman ito ng nasa humigit 200 gabunan. Dahil sa kanilang mga nakita, agad naman nilang inihipan ang plautang hawak nila upang maalarma ang lahat ng mga engkantong nagbabalak umalis sa syudad. Nang may sakatuparan naman nila ito, dali-dali namang tumungo si Simon sa lugar ng mga maharlikang engkanto para humingi ng tulong. Yun kasi ang sandigan nila taon-taon, kaya aminado siyang hindi sila nito kayang talikuran. Pagkaalam naman ng hari ukol sa pagdating ng mga gabunan, agad naman itong tinawag ang lahat ng kanyang mga mandirigma. Paglalarawan ni Simon sa mga ito, hindi naman nalalayo ang wangis nito sa tao, maliban na lamang sa pantay-pantay na hugis ng mga katawan nito. Ayon sa kanya, parang buong buhay ng mga nilalang na yon, ibinuhos talaga nila sa matinding pagsasanay. Marahil ay, noong kabataan pa lamang ng mga ito, nakaukit na talaga sa kanilang mga palad na nakatadhana sila bilang isang mandirigma. Paghanay naman ng mga nilalang sa harapan ng palasyo ng hari, agad naman yung naglakad patungo sa pinagkukublian ng mga kasamahan ni Simon. Nga pala, napakalawak ng pantalan na yon, kaya mataas ang posibilidad
na doon din nila gawin ang pagharang sa mga aswang. Yun nga lang, para masorpresa ang mga ito, kinakailangan muna nilang magkubli upang maging epektibo ang kanilang pagsalakay. Makalipas pa ang ilang oras na paghihintay, doon na nila nasipat ang mga kaguluhang nangyayari sa mga ginintoang barko kung saan ang iilan sa mga ito pinagtutulungan na palubugin ng mga gabunan. Nang masipat naman yon ng grupo ni Simon, nagmadali naman silang bumaba sa kanilang pinagtataguan at pagdating nila sa daang nagdudugtong sa pantalan, buong tapang naman sila doong tumakbo papalapit. Habang binabagtas nila ang daan, di naman nila maiwasang mapasigaw ng malakas upang makuha ang atensyon ng kanilang mga kalaban. Pagdating naman nila sa harapan ng pantalang pinagdaungan ng 3 galyon, laking gulat na lamang ni Simon nang masipat niya ang 3 salamangkero na naghahari sa mga gabunang nakasakay dito. Nakangisi yung tumitingin sa kanila habang walang patid nitong ipinapakita ang mga tanga nilang mahihiwagang armas. Maya-maya pa, pagtitig naman sa kanya ng matabang salamangkero, hindi naman ito maiwasang mapangisi habang nagagalak na nagwiwika ng, "Hindi natin kailangan humantong sa ubusan ng lahi. May iwasan niyo ang digmaang ito kung hindi kayo makikialam. Alam niyo naman ang pakay namin dito. Kaya kapag nakuha na namin ito, alis kami rito ng mapayapa. Ikaw, Simon, at ang iyong mga kapatid, matagal na kayong nakikipaglaban sa amin. Marami nang nawala sa inyo. Hindi mo pa rin ba nauunawaan ang mga paghihirap ng kapatid mo? Mag-isip ka ng mabuti. Hindi niyo kami kaaway. Kayo lang ang nag-iisip ng ganyan." Dagdag pa nito na, kung hinahabol din nila ang ginto sa syudad ng mga engkantado, maaari naman nilang mapag-usapan ang magiging hatian. Subalit, nang marinig naman ni Simon ang sinabi nito, buong tapang naman niyang inilahad ang kanyang pagtutol. Ayon sa kanya, hindi ginto ang dahilan nila kung bakit sila nagsasakripisyo, bagkus kaya nila ginagawa ang bagay na yan dahil naniniwala silang lulubog ang isla sa oras na magapi ang kaharian nilang pinoprotektahan. Ito kasi ang nagsisilbing haligi ng isla laban sa daluyong ng puwersa ng dagat. Yon ang kanilang paniniwala at nakahanda silang ilaban yon hanggang kamatayan kung yon ay hindi maiiwasan. Pagkalahad naman niya ng mga kataga, agad naman siyang nagsambit ng 5 buhay na salita, dahilan para mamulat ang mata ng arkanghel na ibinaon niya sa isang itim na 3 piko Roma. Pagtaas naman niya ng bakod at puder sa kanyang katawan, agad namang napansin ng mga salamangkero ang tila bang pagbangon ng mga espiritu ng mga kasama ni Simon na natalo ilang dekada na ang nakaraan hanggang sa pangkasalukuyan. Sa sobrang dami ng mga ito, agad namang nadagdagan ng ilang libong mandirigma ang kanilang hanay. Matapos naman niya itong gawin, agad naman siyang nakaramdam ng pagod, dahilan para bumagsak ang kanyang mga tuhod sa lupa. Pagsilay naman doon ng kanyang mga kasama, dali-dali naman siya nitong itinayo, sabay dala sa kanya sa likurang bahagi ng kanilang grupo. Makalipas pa ang ilang minutong pagpapahinga, nang manumbalik na ang kanyang lakas, agad naman niyang inabisuhan ng mga espiritu na suguri na ang mga gabunan. Dahil sa kanyang utos, mabilis namang nagsimula ang digmaan sa pagitan ng kanilang mga panig at ng mga nilalang. Kahit ilang beses na mas marami noon ang kanilang bilang, alam pa rin ni Simon na nababahala ang kanyang mga kasama. Ito kasi ang pinagtutuunan ng pansin ng mga aswang, sa halip na yung mga espiritong nagtutulong-tulong para pabagsakin ang bawat isa sa kanila. Nang mapansin naman ni Simon ang taktika ng mga ito, mabilis naman niyang tinawag ang espada ni San Miguel
na siya namang dali-dali niyang inilagay sa kanyang sundang. Nang may isakatuparan na niya ito, mabilis niyang sinugod ang namamahala sa 3 salamangkero upang ito ay kitila ng buhay. Ngunit, nang masipat naman ito ang kanyang paglapit, hindi na rin niya nagdalawang isip na sumalubong habang mabilis na nagpapalit anyo bilang isang mabangis na taong gubat. Paglapat naman ng kuko nito at ng kanyang sundang, ramdam niya ang umaapaw na lakas nito. Kaya sa halip na makipagtagisan ng lakas, pinili niyang humanap ng paraan para malagpasan ang depensa ng nilalang. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagbubuno, maraming sabulag at panlilinlang ang ginawa ni Simon pero hindi pa rin nakakalusot ang talim ng kanyang sundang. Yung salamangkero kasi may kakayahang paglahuin ang kanyang katawan sa oras na natunugan na nito ang direksyon kung saan aatake si Simon. Dahil sa ganun itong abilidad, kahit malakas ang tangan niyang agimat, hindi niya ito basta-bastang naiisahan. Pagkaraan pa ng ilang minuto niyang pakikipagbuno rito, nagawa na rin siyang malapitan ng iilan sa kanyang mga kaibigan. Nang mapansin naman yun ng salamangkero, mabilis naman yung bumalik sa galyon. Sabay sigaw sa kanya ng, "Marami na naman sa inyo ang mamamatay ngayon!" "Huwag kang mag-alala, Simon. Yung taong nagbibigay sa iyo ng ulat sa Samar, ito ang aming uunahin bago kami dito bumalik. Marami na siyang nalalaman. At higit sa lahat, hindi ko na nagugustuhan ang kanyang mga ginagawa." Nang marinig naman niya ang sinabi nito, hindi naman niya ito gaanong pinansin dahil sa dami ng mga malalaking banog na walang patid na kakadagit sa kanila. Maya-maya pa, nang makapagtago naman sila sa puno ng akasya, doon pa lamang siya nakapagpahinga ng bahagya. Normal na yon para sa kanya, lalo pat ang lakas ng kanyang agimat ay nasa espiritual na aspeto lamang. Isa rin yon sa kanyang kahinaan pero alam ni Simon kung hanggang saan lang abot ang suktulan ng kanyang kakayahan. Dahil sa talas ng kanyang pag-iisip, naiiwasan niyang maipahamak ang kanyang sarili sa pamamagitan ng paggamit ng abilidad ng mata ng arkanghel. Ilang oras pa ang lumipas, unti-unti na ngang humina ang mga sigaw na kanilang naririnig hanggang sa doon na nila nasaksihan ang pag-atras ng mga gabunan, tangan-tangan ang iilan sa mga kasama nilang naghihingalo na. Pagpasok naman ng mga ito sa galyon, agad naman yung naglayag, patungo sa laot na nasa harapan lang mismo ng pantalan. Nang mapansin naman nila ang pag-atras nito, agad naman nilang pinuntahan ang mga kasama nilang matinding na pinsala sa digmaan. Upang hindi yun bawian ng buhay, dinala nila ito sa mga manggagamot ng hari na bihasa sa pagpapagaling ng mga malalalim na sugat. Upang maiwasan naman ang matinding pag-aalala, doon na rin muna sila nanatili para makapag-ipon ng sapat na lakas. Hindi naglaon, nang makapagpahinga na rin itong si Simon, agad naman niyang binawi ang abilidad ng mata para pagpahingahin na rin ang mga espiritu ng mga pumanaw nilang kasama. Sa pagsapit ng sumunod na gabi, muli na namang nagpatuloy ang kanilang pakikipaglaban. Akala nila wala na yung katapusan pero pagpatak ng hating gabi, may isang antingerong bigla na lamang nakisawsaw sa kanilang grupo. Nakasakay yun sa isang itim na tikbalang, may daladalang latigo, tapos nakasuot ng salakot na nagkukubli sa mukha nito. Hindi nila mawari kung sino ang antingerong yon pero pagsilay dito ng mga salamangkero, bigla na lamang yung nagsipulasan pabalik sa kanilang mga galyon. Mabilis din yung naglayag papalayo hanggang sa lamunin na ng kadiliman ang mga sasakyan nito. Dahil sa pangyayaring yon, nagsilbing palaisipan naman para sa kanila
kung sino ang mga ngabayong tumulong. Sa katunayan, kahit nagtagal pa yon sa syudad ng mga engkantado, wala talagang nakakakilala sa mukha nito. Basta base sa kanilang mga nakita, kalapit loob yun ng mga maharlikang nilalang at hindi malabong sila din ang humingi ng tulong dito. Magmula noong nangyari ang bagay na yon, napakadalang na ang naging pagbalik sa lugar ng mga nilalang. Hanggang sa pagtanda rin ni Simon, palaisipan pa rin para sa kanya kung sino ba yung biglaan na lamang sumulpot na antingerong nakasakay sa itim na tikbalang. Okay. Opinyon ko sa kwento. Oo nga no, grabe sobrang angas naman ang dating nito pero parang di angkop yung title natin sa kwento kasi dumating lang siya sa dulo na eh. Pero pwede rin naman no, kasi pagdating niya tumigil na eh. Parang hindi na nga bumibisita yung mga galyon ng gabunan. Isipin niyo 3 galyon yun ng mga gabunan. So mga nasa 600 to 700 yun, ganun sila karami. Pero nung nakita nila yung antingero na nakasakay sa itim na tikbalang, nagdalawang isip sila na bumalik. Bakit? Ganun kasi katindi yung aura na dinadala nito. Ang tanong ngayon, alam naman natin lahat, common sense na lang eh. Sa Samar to naganap, tapos yung nababanggit na lugar ng mga engkanto Biringan. Diba? Matik naman na yan, Biringan na yan. Pero yung malaking tanong talaga sa kwento na to, sino ba yun? Marami na tayong kwento tungkol sa Biringan. Marami na rin tayong mga mandirigmang dibino na tumulong sa mga kapatid nating engkanto na nasa Biringan. 'Di ba? Sa pagkakatanda ko, ilang series na 'yan na humihingi yung mga maharlikang engkanto ng tulong dito sa mundo natin. Tapos ito nakasakay sa itim na tikbalang. Sino kaya 'to, no? Medyo napapaisip ako kung sino siya. Wala ko bang mabigay na komento rito sa kwento na 'to kundi yun lang, question mark lang. Ay nga pala, balikan ko lang yung mata ng arkanghel. Sobrang gandang gamit nun. Bukod sa alam mo na yung damdamin ng mga nasa panig ng kaliwa, kaya mo pang magpaahon ng mga namatay na. Nakapanalig mo rin hindi basta kung sino lang. Ang lakas na gamit nun. Yun na lang sana yung title natin pero hindi. Pinaka nagbuhat talaga ng kwento yung nilalang na nasa dulo na Diba? Overall, masasabi ko sa kwento na to, sobrang astig nito, ang ganda nito, sana nasundan pa. Pero syempre, kayo pa rin. Kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.